Okay, ito na. Last 300 meters to the finish line. Sinong unang atake ito? Medyo madiin na. Prince Michael Bondok, nasa harapan. Nasa likod lang itong si Dominic Perez. Last 250 meters sa finish line. Sino ayan? Umaatake na. Dumidiin na 50 kilometers para si bandang kaliwa. Kaya kakana ito si umaatake si Perez sa bandang kaliwa. Okay. Open pro tayo ha. Open pro tayo mga idolo. 7-Eleven, go for gold. Ayan o, Pratang Placido, banatang kagad. 70 to ha. Grabe, banatan o, giiran ito. Gusto ko kaya ito, si JJ Zuliba. Okay. Yun na iba. So, ito tayo sa mga open pro. Ryan Mendoza ba ito? O kaya-kayang sumabay ni Idolo. So, Michael Works. So, andito si Dennis Gabaldon, si JJ. Di ba itong nakatin niya si Jason Gregorio, si Joshua, si Leonardo Valdez, Rostom Lim, si Ryan Mendoza, Alpi Catalan, nandito rin. Dito pa ito nakatin na to. Okay, si Ian Timbang, si Gilbert Valdez, John Ray Buca, si Renz Michael Bondok, dito to. Si Warren Bordeos and si RJ Peralta. So meron tayong dalawang breakaway. So ito natin yung dalawang breakaway. Napakalakas ng hangin ha. Gerald Valdez and Dominic Perez. Ito yung ating Chuman breakaway. Speed nila 50 kilometers per hour. Pati bayan to ay sayong malupit na ating mga pro riders. So nakakalayo na sila ng mga 100 meters sa peloton. Ang lakas ng hangin mga idolo. Parehas na pro cyclist to, Gerald Valdez and si Dominic Perez. Sabi tayo mo siya. Speed nila 55 ha. Grabe. So, maganda palitan. Mukhang matuluyan ang makakalayo ng dalawa sa. Makakahabol pa kaya yung mga 7-Eleven, Excellent Noodle, Team Army. So, sa may bandang likod. So, mamaya hintayin natin sila ron ha. Break. Ito na ha. Ito yung ating grupo. Uy, umakata to si Warren Bordeos, Ian Timbang. Uy, nagkakaangatan na. Yo. Gusto po, kaya na back in action tayo. Nawala. Nasira na naman ang ating mic. So, ito naman tayo sa pahirapang voiceover. So, back in action tayo. Nasa likod itong si Dennis Gabaldon. Mukhang nauubusan na ng gasolina. Itong si JJ Zulib. Ayun, no? Ng Team El Capitan. Shoutout kay Team El Capitan. Jason Gregorio, andito. Rostom Lim. Leonardo Valdez. So, ito, meron tayong dalawang umanga. Sino to? Si Warren Bordeos at Ian Timbang. Pero meron tayong buhay kaway sa bandang harapan, ha? Ang ating buhay kaway. Sino ba itong dalawa ito? Ito, second group to, mga idolo. Second group. Itong si John Ray Bucat and RJ Peralta. So, ang ating buhay kaway. Sa bandang harapan ngayon na si Dominic Perez and Gerald Valdez ng Batang Placido. Ito, meron umaangat, naghahabol itong si Ian Timbang. Kasunod kagad yung Warren Bordeos. Mukhang tinugis kagad ni Warren Bordeos, ha. Dito nang sa may bandang likuran. Ito, medyo mga maghahabol si Dennis Gabaldon. Ngayon, no. Talagang humabol kagad. Hindi niya pinabayang makalayo. Ito ating second group. So, nabuo sa ating second group. 5-man second group. Belongs to Dennis Gabaldon, Warren Bordeos, RJ Peralta, John Ray Bucat, and Ian Timbang. So, ang kanilang speed, 50 kilometers, pero medyo mabilis sa habulin na kaya nila yung ating dalawang buhay kaway. Kaya pa kayang dikitan? Medyo nagkakadiinan na naman. 55 kilometers per hour na iwan sa bandang likod sila Alpi Catalan. At saka yung ibang 7-Eleven, andun pa si Gilbert Valdez. Ayan, medyo humahabol na rin itong ating third group. Dito sa mga second group na to. So, medyo umaalpas na naman, umaagpat na naman itong dalawa. Itong si John Ray Bucat, ang Team Excellent Noodles, at saka itong si
Renz Michael Bondoc pala to mga idol. Si Renz Michael Bondoc ng Team 7-Eleven. Ayun, no? So, bumibilis ang kanilang habulan. Dumikit yung ating tail group. Sa breakaway. Doon sa ating second group. So, ito na yung ating mga breakaway. Pro po ba yan? Si Dalawa sa ating Dominic breakaway. Perez, Dominic Perez Gerald ng Valdez. Team GoPro Gold at Batang Placido. The coach, the mentor. Itong si RJ Si Peralta. Gerald May Valdez. naghabol Ang ng anak ni firework. Placido Valdez. May nakahabol pang isang firework sa likod ng RJ likod. Peralta. Ito, may naghahabol dumidik. Si RJ Aston Peralta ng Lim, si 7 Renz Michael Bondoc. Michael Bondoc. So, ito yung ating pinaka third group. Ito yung ating mga biggest andito. Dito si Alpi Catal, Leonardo Valdez, kaya Mendoza, Ian Timbang. Sino pa ba yung mga andon? John Ray Bukat. So ito, mahabol pa rin ito. Biker Walk, hindi pa rin nawawala ng pag-asa. Hindi man siya manalo, pero panalo siya sa ensayo. Yun lang ang purpose natin ng mga sumasali sa mga bakbaka tayo. Si JJ Sulit. Mukhang kinapos na rin ng gasolina. Hindi niya kaya ang pacing ng mga pro cyclist. Na talagang iba ang ensayo ng ating mga pro cyclist. So ito, nasa likuran na itong si John Ray Bukat. Nasa harapan niya itong si Dennis Gabaldon, yung nakaitim na rin natin kilala. Si Jason Gregorio. Rostom Lim, ayan, nagkakadiinan na naman samantalang itong si John Ray Bukat. Paisip, kumipidal, 50 kilometers per hour. Madiinan to, madiinan. Walang kasama rito itong si John Ray Bukat. Wala yung kanyang mga katin. So, kaya-kaya niyang makipagsabay. Kaya-kaya niyang humabol doon sa ating mga breakaway. Parang laban ng kanto, ha? Laban ng Pangasinan versus Nueva Ecija. So, shoutout dito sa dalawang Batang Placido, Lester and itong si Russell Agapito. Ito, nasa likuran pa rin itong si John Ray. Pumalikod na itong si RJ Peralta, the sprinter, ang sprinter ng 7-Eleven na mamaya nga, nananan siya sa galaw ng mga kalaban. Di natin alam kung hahabulin pa kaya nila yung ating dalawang breakaway o nagkakabantayan dito sa grupo na to. Ayan, sa bandang kanan, medyo kumikigig itong si Ian Tibang. Nakabantay naman sa kanya si Dennis Gabaldon. Naiiwan dito sa may bandang likuran itong si RJ Peralta and John Ray Bukat. Nagdadala ng trangko itong si Rostom Lim. Andyan pa pala si Alpi Catalan, ha? Leonardo Valdez. So dito natin makikita kung ano ang technique ng mga magkakatim dito dahil si John Ray Bukat walang katim. So baka ito yung nakikorpo lang sa mga tiga Pangasinan. So hahabulin na kaya nila yung ating mga breakaway dahil bumibilis ang kanilang takbo 55 kilometers per hour na ayun, madiinan na to, ha. Hatak-hatak ni Rostom Lim ang grupo. Nasa likod niya si Jason Gregorio ng Team Nueva Ecija. So dito naman tayo sa second group. Meron pala tayong second group. Second out. Ito pala yung ating breakaway. Ating mga breakaway. 3-man breakaway. Nakadikit pala itong si Renz Michael Bondoc dito sa dalawang breakaway kanina. So tatlo na itong ating breakaway. Itong si Gerald Valdez, Dominic Perez ng GoPro Gold at itong 7-Eleven na si Renz Michael Bondoc. Sino kaya sa kanilang tatagal dito? Sino ang kakalas? May kakalas kaya? O wala? Hanggang rematihan, hanggang finish line. Sila na kaya ang magdadala sa madiinan, ha? Maangat to si Renz Michael Bondoc pero tinugis pa rin kagad ni Dominic Perez. So pare-parehong mga malalakas sa sprinter ito. Pero ewan ko lang tong si Gerald Valdez, mukhang konti lang ang sign ito. Siya ngayon ang coach, tumatayong coach ng Batang Placido. Marami na lang international games ang sinalihan nito. Hindi lang sa ating bansa, kundi sa iba't ibang bansa. Ganun din si Renz Michael Bondoc at itong si Dominic Perez. So pare-parehong malalakas, pare-parehong malulupit. May mga eksperyensado, ensayado, desididong manalo dito sa Talugtog Cycling Race. Second namang Monta Cycling Race hosted by Honorable Mayor Pacifico Monta, organized by Sir Aldrin Parorwan and Company. So shoutout sa inyo mga idolo. Salamat sa mga pagpupursige na magkaroon ng mga cycling events na ganito dito sa atin sa Pilipinas. So ito yung nag-ahabot tong ating Peloton. Nagpapakiramdaman dito yung ating mga big guns, ha. Andito pa yung mga big guns. Andiyan pa yung mga rematista ng Excellent Noodles, si John Ray Bukat at sprinter din ng 7-Eleven
si RJ Peralta. Siyempre, ito, si Dennis Gabaldon. Malupitin to sa sprint, ha. So, makikita natin kung hahabulin pa kaya nila yung ating mga breakaway o magpapakiramdaman dahil meron tayong 3 laps. Dahil unang lap pa lang to, nagkadiinan na. Iniwanan sila, siguro nakakalamang yung ating mga breakaway na mga 200 meters lamang dito sa ating second group. So nagpapakiramdaman dito kung meron bang aatake, sino kaya ang aatake, sino ang maghahabol. Pakiramdam ko wala yata dahil pare-pareho na silang may mga tao, may mga kasama doon sa ating breakaway. So si John Ray Bucat baka nakikorpo na to, dito sa mga tiga Pangasinan dahil wala siyang mga kasama, wala yung mga excellent noodles. So makikita natin mamaya, ayan, medyo nagkakadiinan na naman, ha. Tumidiin sa may bandang harapan, hatak-hatak o kinokontrol kaya ni Rostom Limang Trangco para hindi na tuluyang makahabol doon sa ating 3 breakaway dahil kasama niya si Dominic Perez sa Go for Gold. Ayun, shoutout sa inyo mga idols. Kay Lester and Russell Agapito, congrats at nanalo kayo kanina sa ating amateur road bike. Third place yata, second place itong si Russell. Fried up Talavera. Ayan, bakit action tayo? So malapit tayo dun sa ating starting point. So pang unang lap pa lang ito pero nagkadiinan, nagkastansya, nagkasubukan kung sino makakalayo, kung sino makakatakas pero walang nakatakas. Kinokontrol na rin Leonardo Valdez, nasa likod niya RJ Peralta. So ito ating breakaway. Tatlo pa rin yung ating breakaway, si Renz Michael Bodoc and Placido Gerald Valdez and Dominic Perez. So ito yung ating grupo. Makakahabol pa kaya dito sa ating mga breakaway. So pang second lap na atin dito. So buo pa rin to ating second group. So tatlo pa rin yung ating breakaway. Ay, nawala si Nagkakatansahan talaga dito. Ayun, Alpi Catalan. Nasa likod niya si Valdez. So ito yung ating mga sumusunod, mga nahuli na. Itong si Ryan Mendoza at saka si JJ Sulit. Dominic So ito na. Perez, saka si Renz. Pabalik na naman tayo. So dalawa na lang ng ating breakaway. So susundan na natin itong dalawang breakaway. Mukhang komalas na nga. Hindi kinaya ni Gerald Valdez ang makipagsabaya dito sa dalawang sprinter na to. Dominic Perez. Pinakalas siya. Hindi ganong nakasabay. So dalawa na lang to ating breakaway. Itong si Dominic Perez and Renz Michael Bodoc. So sila na kaya o aabutin pa sila ng ating grupo sa likod? Tutugisin pa kaya sila? So medyo palusong to. Mabilis ang kanilang backhands. 50 kilometers per hour. Madiinan na to, ha. Ito tayong dalawang naghahabol sa second group. Warren Bordeos and Gilbert Valdez. So ating peloton. Ito. Hatak-hatak ni Rostom Lim pero kinokontrol niya. Dahil dalawa yung kasama niya, katim niya nasa harapan. Isa sa breakaway at isa sa second group. So ito nagkakatugisan naman itong dalawa sa may bandang likod. Itong si Ian Timbang at saka itong si Dennis Gabaldon. Nagkakasubukan ng lakas. Kung mag-iiwanan ba sila, magkakalas pa agad o magpapakalasan. So tignan natin kung sinong kakalas sa mga to. Kung hahabulin pa nila yung breakaway o second group. Nasa harapan Rostom Lim, nasa likod niya RJ Peralta. Sumusunod sa kanya itong si Ian Timbang, nasa likod itong si Dennis Gabaldon and Leonardo Valdez. Mukhang kinakapos na, ha? Mukhang bumabagal na ang kanilang pangapidal. Dahil medyo talagang madiinan to. Malakas ang ating hangin. Strong headwinds. Eka nga. Malakas, oh. Talagang hirap na hirap pumidal. Madiinan yung pedal pero hindi ka makalis. Kaya hirap silang makahabol dun sa ating second group. Ayan na, sinasabi ko, mukhang kinakapos na itong si Dennis Gabaldon at itong si Leonardo Valdez dahil hindi nila kinayang diinan ng mga nasa harapan at iyon na nga, medyo napag-iwanan sila ng bahagya dito sa likod at ganoon din si Alpi Catalan na pag-iwanan sila ng itong tatlo dahil pinakalas sila, hindi nila kinayang bilis. So ito, nag-abot to RJ Peralta, Ian Timbang, Rostom Lim and sino pa isang yun? Si Ian Timbang, Rostom Lim and RJ Peralta. So apat ito ang ating binaka third group. So sino ba yung nakaputi na yun? So hahabulin kaya nila si Ryan Mendoza ng Team Biker Works. So isa, so apat ito, ha.
Apat itong maghahabol pa. Magpapakalasan pa kaya ito. Didikitin nila yung ating second group. So, ayan, nagkakaabo yan. Mga tumitingin sa likod. Bumagal ang kanilang takbo, 40. Nagtuturuan sila kung sino ang si Gerald Valdez pala to. Correct mga idol. Si Gerald Valdez pala itong nakaputi na to. RJ Peralta, Rosum Lev, and Ian Timbang. So, tigatin kung gaano kalayo ang ating second group sa kanila. So, ito ating second group. More or less 100 meters lang ang lamang ng ating second group na si Gilbert Valdez and Warren Valdez ang Team Go for Gold at Team 7-Eleven ng ating second group. Maaabutan pa kaya ito ng ating third group o makakadikit itong second group doon sa ating mga breakaway dahil hindi ko na naratanaw kung gaano kalayo ang kanilang agwat ng ating breakaway na si Dominic Perez and Renz Michael Bondok. So, more or less 300 meters na ang labang kanila dito sa ating second group. So, medyo bumabagal ang kanilang takbo. Nagpapakiramdaman, nag-maintain lang sila 45 kilometers per hour. Yung shoutout sa inyo mga idolo. Ang daming supporter dito ng mga batang Placido So, shoutout muna natin siyempre si Alvin Pararuan, ang ating organizer dito, si Mayor Pacifico Monta. At sa lahat ng mga sumali dito, Team Go for Gold, Team 7-Eleven, Batang Placido, Excellent Noodles. At sa lahat ng mga pro cyclists, El Capitan, Cycle Works. Ayan, dumayo pa dito yung mga bikers pang Pangasinan, pang Pampanga. Mga Team TCG, Mark TBI, Team Dandex, ang daming dumayo dito sa pakarera, dito sa bayan ng Talugtog. So ito hindi pa rin makadikit talaga. Mukhang nagpapakiramdaman, kumukontrol kaya itong dalawa to dahil pareho nilang may tao. Pareho silang may katin doon sa may banda sa ating mga breakaway. So nagpapakiramdaman itong dalawa. Tinatansya nila ang kanilang bilis. Kung ididikit pa nila o sila na ang magre-remate sa second group So makikita natin kung gaano kalayo yung ating second group dito. Third group, ito nag-aabol RJ Peralta. Nag-aabot din sa ating second group. So ating grupo, nako, dumikit na naman kaya. Hindi na nakadikit si Leonardo Valdez at saka tong si Dennis Gabaldon. Mukhang kinapos na talaga. Hindi na kinaya. So ito na. Ito na yung magre-rematayan sa finish line itong dalawang to. Go for Gold versus 7-Eleven Matindi kaya ito. Parehas tong sprinter Parehas na ensayado, parehas na maraming karanasan sa larangan ng bakbakan sa rematihan sa finish line. Lalong-lalo itong si Dominic Perez. Mukhang matindi ang ensayo dahil napakaganda ng kanyang katawan ngayon Samantalang itong si Renz Michael Bondok medyo may kapayatan. Pero mas bata yata itong si Renz Michael Bondok kumpara dito kay Dominic Perez. Pero parehas sprinter, parehas na kumikikig. Malulupit pagdating sa rematihan. So, parimati na tayo mga idolo. Last siguro, mga last 3 kilometers to the finish line. So, saan ka dito? Go for Gold o 7-Eleven. Ang kanilang speed, 50 kilometers per hour. Bini-maintain na nila para hindi na sila abutan ng ating second group sa bandang likuran. So, dito na tayo tututo. Dito na magkakaalamanan sa dalawang ito kung sino ang maghahari dito sa bayan ng Talugtog. Dahil parehas itong dumadayo na ilalaban sa international race. Kagaya ng Tour of Thailand, Tour of Vietnam, Tour of Indonesia. Basta marami na ang experience. Experiencado malawak ang karanasan ng dalawang ito. So, expected natin ito magandang rematihan. Magkakabigayan kaya sila o magkakadiinan. So, makikita natin mamaya pagdating natin sa finish line. Pagbalayot tayo sa finish line, more or less 2 kilometers na lang tayo to the finish line. Ayan, nasa harapan itong si Renz Michael Bondok. Nakikiramdam itong si Dominic Perez kung iiwanan pa kaya nila. Mag-iiwanan sila o sabay naririmate sa atin sa finish line. So, bago tayo mag-rematihan, bago tayo mag-bakbakan na natin shoutout si Mayor Pacifico Monta, si Sir Aldrin Pararuan, na siyang may pakana, ng pakarerang. So, tayo pinagpapasalamat sa pamunuan na Talugtog Bikers Club. Napakaganda, napakalupit ng kanilang pakarera. Open pro tayo mga idolo.
Yan, nasa harapan naman itong si Dominic Perez. Hatak-hatak niya itong si Renz Michael Bondoc. Ang kanilang speed 50 kilometers per hour. Talagang lumilingon sa likuran pero wala na. Talagang hindi na makakadikit yung ating mga grupo sa likod. Ayun o. Shout out sa inyo mga idolo. Kanina nyo pa hawak yung gulong. Hindi ba kayo nangangawit? Itong si Lester at itong si Russell. One of this day ay makikita natin to malalaro sa mga pro race dito sa Pilipinas. Hindi. Ito si Russell Agante, lumaro na yata ito. Doon sa ibang bansa, sa Indonesia yata, kung doon nagkakamali. O Malaysia. So, naka-podium siya doon, ha. Tangan niya ang team Batang Placido. So, congrats sa inyo, mga idolo. So, ito na, ha. Last 800 o 700 meters to the finish line na lang tayo, mga idolo. So, nag-uusap na itong dalawa, nagkakangiti yan. Nagsasabi kaya kung sino ang kukuha o magtitirahan talaga pagdating sa finish line. So, ayan na. Last 500 meters to the finish line. Dito na natin makikita. Dito natin makikita kung sino ang mas malupit pagdating sa rimatihan. Ayan na, nagpapakiramdaman talaga. Medyo nag-uunat-unat na itong si Dominic Perez. Dahil last 400 meters to the finish line na lang tayo mga idol. Sino sa dalawa to? 7-Eleven o Gopo Gold, Dominic Perez and Renz Michael Bondoc. Parehas sa ensayado, parehas na eksperyensado sa iba't ibang laro dito sa Pilipinas, magiging sa ibang bansa. So dito natin makikita kung maganda magiging rimatihan ng dalawang ito. Last 400 meters to the finish line. Malapit tayo sa finish line. Wala nang pipikit, ha. Kailangan diretso. Ayan na, oh. Medyo nagpapakiramdaman pa rin. Nasa harapan pa rin itong si Renz. Kaya umaangat ng bagya itong si Dominic Perez, mga idolo. Sino kayang unang aangat? 55 kilometers per hour na kanyang takbo. Mabilis na, madiin na. Ayan na, mga idolo. At nga sa kaliwa itong si Dominic Perez. Nakasunod itong si Renz Michael Bondoc. Tutugisin pa kaya, matatagos kaya itong si Dominic Perez. Ayan na, mga idolo. Last 200 meters to the finish line. Hindi na nakabot itong si Renz Michael Bondoc. So ang kukuha ng ating panalo ay itong si Dominic Perez ng Team Go for Good. Talagang diinan ni talaga ni Dominic. Hindi nakadikit, hindi nakatagos itong si Renz Michael Bondoc. So ayun, mga idolo. So magandang rebate itong dalawang ito, mga idolo. Isang veteran at isang medyo baguhan pa sa professional cycle. Ito si Gilbert Valdez. Ito mga sa kaliwa. Mahabot itong si Alpi Catalan, mga idol. Mga tatagos kaya na Alpi Catalan. Si Gilbert Valdez na last 50 meters. Sinagos pa kaya ni Alpi Catalan. Tumagos na nga itong si Alpi Catalan. So third place natin, Alpi Catalan. Fourth place itong si Gilbert Valdez. Malupit pa rin. Talagang tinagos ni Alpi Catalan si Gilbert Valdez, ha. Medyo paahon kasi yung ating finish line. So congrats sa ating mga nanalo. Ating mga nanalo ang nag-champion, Dominic Perez and Renz Michael Bondoc, ating first place, second place and third place. Alpi Catalan fourth place, Gilbert Valdez and ating fourth place itong si Gerald Valdez and